sasamahan ko sa buong norte para malaman kung saan nagtatago si Don Ignacio. Ricardo, ano plano niyo? Plano namin makuha ang presidente at huliin ang mga kasamahan niya. Isasanla ko sana tong wedding ring ko. Hindi mo na kailangan gawin yan. Salamat, Mare. Kundi dahil sa inyo, paghapon magdamag, walang laman yung tiyan namin. Hindi ko masusolusyonan na mag-isa ang problema ng San Andres. Kailangan ko ang tulong ninyo at saka mga taga rito. Maghanda ka. Maya-maya lang magkakaroon ako ng debate sa telebisyon kalaban si Renato. Kailangan ko ang suporta ng presidente. Kaya dapat nandun ka. Makikipagdebate ka doon sa ungas na yun? Baka mapahiya ka lang. Yan lang bang dalawang yan ang tatakbo? Parehong demonyo yung dalawang yan. Sino man sa kanila manalo, sa impyerno tayo pupulutin. Bakit ikaw ang kailangang iboto at hindi ang iyong katunggali? Ngayong panahon na talamak ang masasamang elemento dito sa ating bansa, kagaya nila Cardo Dalisay, ang kailangan po ng ating bayan ay kamay na bakal. Ang atin pong mahal na unang ginang ay walang solidong karanasan sa politika. Hindi po niya kakayanin ang bigat ng problema ng gobyerno. Bakit hindi natin dapat iboto si Secretary Hipolito? Kahit na anumang gawin na pagpapanggap, aalingasaw pa rin ang baho dahil sa track record. Alam ng lahat kung anong klaseng tao si Secretary Hipolito. Bigyan niyo ako ng 6 na buwan. Mapapasuko ko sila Cardo Dalisay at ang Task Force Aguila. Magre-resign ako kapag hindi yan natupad. Doon sila nagkakamali. Dahil hindi tayo pauuli ng buhay, sisiguraduhin natin na mauunahan natin sila. Ang susunod kong katanungan, ano ang masasabi ninyo tungkol sa bumabagsak nating ekonomiya at paano ninyo ito masusolusyonan? Ipagpapatuloy ko ang diplomatic relationship ng Pilipinas sa ibang bansa para matulungan tayo. Uutang na naman tayo, lubog na ang bansa natin sa utang. Oras ko to, wag mong sayangin. Ganyan ho talaga ang debate o ng ginang. Kagaya rin ng ginagawa niyo sa akin kanina, sabat kayo ng sabat. Gagawa ako ng mga programa na magtutugon sa mga dati nating utang ng bansa. Patapusin mo kasi ko Nasisira ang train of thought ko. O ngayon, ako na, oras ko na po Ang solusyon ko po dyan ay palalawakin ko ang resources ng produkto ng ating bansa at tayo ang mag-aalok sa kanila. Sila po ang lalapit at bibili sa atin at hindi tayo sa kanila. Huhukayin at huhukayin mo ang yaman ng bansa. Pagkatapos, ipagbibili mo. Ganun ba? Baka yun ho ang gagawin ng ating unang ginang kaya sinasabi niya. Ikaw nga nagsabi. Hindi totoo yan sinasabi nila. Dahil sila mismo ang nagbebenta sa atin sa ibang bansa. Hindi ko maintindihan yung sinasabi ni Hipolito na tayo raw ang magpapadala ng resources. Yung bigas nga, ini-import na natin. Anong resources yung pinagsasabi niya? Magaling talagang magsalita ang mga to. Kaya rin napapaniwala nila ang mga Pilipino na totoo ang mga sinasabi nila at totoo ang mga intensyon nila. Pero alam naman natin ang totoo Wala sa kanilang dalawa magtatayo sa ating bansa. Gagawin lang tayong tuta ng ibang bansa ng mga yan. Alam niyo, nakakalungkot lang. Tayo kilala natin sila. Pero ang taong bayan, nabubulag nila. Dahil bakit? Sila ang nakaupo Tayo nga ang linis ng intensyon natin. Pero sa mata ng tao, wanted tayo. Kasi dahil tuso sila. Tama ka. Sila ang mga nakaposisyon. Kaya namamanipula nila ang mga tao. Namamanipula nila ang katotohanan. Anong gagawin natin ngayon? Cardo, tama yung sinabi mo dati na kailangan natin magtulong-tulong. Kailangan natin kausapin ng mga tao para magkaisa tayo. Ang masakit lang. Napapaniwala nila mga Pilipino sa mga pangakong ginagawa nila. Kailan ba tayo magigising at matututo? Kung itong mga ito ang uupo, mas lalong walang pag-asa ang buong Pilipinas.
President? Mr. President? Abo, Elizabeth, saan kayo nagpunta? Kanina pa namin kayo hinahanap. Galing po kami sa bayan. May napanood po kami sa telebisyon na dapat po ninyong malaman. Ano yun? Nakita po namin sa telebisyon si Madam Lily at Tito Hipolito. Magkalaban po silang dalawa. At eto pa po, Mr. President. Nandun din po yung peking presidente. Ginagamit po ni Madam Lily. Nag-aaway nga po sila ni Secretary Hipolito eh. Nagpapagalingan po silang sumagot kung sino po yung karapat-dapat iboto ng bayan. Parehas naman silang sinungaling. At saka po, masyado po nilang binabababa at sinisiraan sina Sir Cardo. Ang sabi po nila pananagutin daw sa batas ang mga teroristang katulad po ni Sir Cardo at Task Force Aguila. Mr. President, nakakabahala po to. Baka kailangan na po nating matagpuan si Cardo. Tama ka, Ambo. Elizabeth, kailangan na natin tapusin ang mga gawain natin dito bago tayo kumilos. Para sa susunod kong katanungan, gaano kaimportante sa inyo ang moralidad ng isang tao para sa pagiging mabuting presidente? Moralidad po ba kamo? Tanungin po natin ang ating unang ginang dahil mayroon po tayong kilala na kailan lamang ay nasangkot sa isang napakalaking eskandal. Moralidad? Kung alam lang ng maraming tao kung gaano kasamang ugali ni Madam Lily, saksi kami ni Ambo at Aling Elizabeth kung paano niya kami pakitunguhan sa loob ng palasyo, kung gaano siya kasama ng ugali. Alam namin ang mga plano niya. Alam namin kung paano niya pinaikot ang lahat ng tao sa loob ng palasyo. Wala siyang moralidad. Isa siyang malaking kasinungalingan at kahaman sa kapangyarihan. Pinatatamaan mo ba kami ni President Oscar sa mga tanong na yan, Maray? Hindi po, Madam Lily. Objective po ang tanong na yon. Ang importante dito, inaayos na nilang mag-asawa ang kanilang pagsasama. Problemang moralidad ito kung hindi bukas ang bawat isa sa kanila sa pagbabago. Kawawa naman doon si Lily. Ano, Moreno? Sapul na sapul ka rin sa pinag-uusapan. Ano? Hindi naman ako nagtataka na talagang aabot sa publiko ang kababuyan mo eh. Dahil ikaw, you are one loose bomb that's ready to explode. At nasisiguro ko, ikaw ang magiging dahilan ng pagbagsak ni Lily. Desperado ka talaga, no, Arturo? Wala naman kayo katsansa-tsansang manalo. Baka nakakalimutan mo kung sino nakaupo ngayon. Maraming pwedeng mangyari. Uy, Tokmol, alam ko kung anong ginawa mo kay Lily. Binugbog mo siya. May prueba ka ba? Ha? Sino nagsabi? Sinungaling yung babae yan eh. Nakita ko ang mga pasa ni Ellen. Ano naman pakailan mo? Di ba magkahiwalay na kayo? Problema na namin ni Ellen yun. Nagkaproblema man kami na dahil sa pakikialam mo, hayop ka. Asawa ko pa rin si Ellen. Inabalaan kita, Mariano. Namumuro ka na sa akin. Darating na ang oras mo. Umanda ka. Kailangan kong ilayo hindi lang si Cassandra, kundi pati si Ellen. Dahil sigurado akong aagawin ito sa akin ng hayop na Arturong to. Ano naman po ang masasabi ninyo, Secretary Hipolito, sa bagay na ito? Well, alam mo, Maray, wala naman talagang perpektong tao. Pero dahil ang kinabukasan ng isang bansa ay nakasalalay sa isang namumuno, kailangang maging mapanuri ng mga taong bayan kung sino ang kandidato na kanilang iboboto. At hindi sila basta-basta maniniwala lamang sa paninirang puri ng ibang tao. Very well said, Secretary Hipolito. Very well said. Maganda naman ang mga sinabi ko kanina, pero bakit walang ganyang pagpuri? Bayad ba kayo ni Secretary Hipolito? Sino man ang manalo sa dalawang yan, walang mangyayari sa bayan natin. Lalong maghihirap ang mga Pilipino. Kailangan natin na isang taong totoong magsisilbi. Isang taong totoong tutulong sa mga tao. Isang taong walang bahid ng korupsyon. Isang tao na ang kapakanan ng bayan ang uunahin bago ang kanilang sarili. Napakamasilimuot ng sitwasyon ng bayan.
Kailangan ko nang mahanap agad si Cardo para hindi makaupo sa pwesto si Lily o kaya si Renato. Dahil kahit sino man sa kanila ang manalo, lahat pa rin ng Pilipino ang matatalo. Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa. Forever tayong kapamilya. Kapamilya Online Live.